Hello guys, kumusta? Welcome to my channel. Sa lahat ng hindi pa nakapag-subscribe, please subscribe, like, and share nyo na rin po. At i-click nyo po ang bell button para makapag-update kayo sa mga susunod kong mga videos. Ang gagawin po natin ngayon ay kung paano gumawa ng isang thumbnail sa YouTube. Okay, so mag-start na po tayo in 3, 2, 1. So mag-start na po tayo magawa ng thumbnail. So gagamitin po nating app, ayun pong PixArt. So pwede nyo, kung wala pa po kayong app ng PixArt, pwede po kayong kumuha dito sa Play Store. Type nyo lang po PixArt. So ito po, new version. So download nyo lang yan. Pero ako mayroon na po akong PixArt kaya hindi na po ako magda-download. So ito po yung PixArt. So pindutin niyo po tong plus para mag-start na po kayo ng editing. So halimbawa po gusto nyo pong mag-cut out, so pili lang po kayo ng pictures. Kukuha ko muna yung pictures ko dito. Saan ba? Photos or videos. Pipili muna tayo ng ika-cut out natin. Pili muna tayo ng background. So halimbawa ito yung gusto nyong background. Marami kayong pagpipilian, so ito lang muna. Ito kung gusto nyong may X nyo lang po yan. So dito na po tayo sa editing. So pindutin nyo po tong fit ito, tapos itong ratio. So gagamitin po nating size ay ang 16 to 9, 16 by 9, kasi ito yung para sa YouTube natin. Tapos pag na gawa na natin, i-check nyo dito. So ayan, okay na. So ngayon pipili tayo ng ika-cut out natin kung ano yung gusto. So mag-a-add ako ng photo. Kukuha ako ng photo sa gallery. So Facebook, hanap ko. Parang hindi ata ako makahanap. Gallery. Or come on. Ito. Halimbawa ito yung hindi ako ng pictures na. Ito. Halimbawa, ito yung kukunin natin na picture. Tapos pindot ka sa add. So dito, ika-cut out muna natin siya. Ito, pindutin mo tong may gunting. Tapos pindutin mo tong person. Yan. So kung may nakikita pa po kayo na hindi pa siya na i-fill out, para hindi siya so wala. So tingnan natin kung ma-erase ba natin ito. Okay na to. So okay na. So pag okay na, i-save na po natin. So, wait. Save na po natin. So ayan, nandiyan na po. So lagyan natin ng border. So nasa sa inyo po yan kung i-dark nyo yung border o manipis lang. So pwede na yan ganyan. O pwede nyo rin pong i-change yung color ng border nyo. Like pwede siyang red, pwede siyang violet, kung ano pong yung gustong border. So sa akin po, gusto ko po na white yung border ko. So ilalagay po natin siya dito. Pwede nyo pong palakihin yan. Tapos ilagay nyo po dito. So kung gusto nyo lagyan ng caption, so ilalagay ko ay dito po tayo.
I-check muna natin. Yan. Tapos, lagyan natin ng text. So, ito text. Paano gumawa ng thumbnail? Ayan, nasulat na po to. I-click nyo lang po ang check. Tapos, lalabas na po ito. So, ganyan. No? Pwede nyo lang i-drag yan para lumaki siya. So, dito ko po siya ilalagay. Yan. Tapos, okay na po sa akin yung white. Lalagyan ko lang po siya ng, pwede po kayong pumili ng color dito, pero sa akin white. So, dito sa stroke, no, pipili po ako ng black color. Para, yun yung i-border ko sa letter na to. Yan. Okay na po yan. Tapos, kung may i-add pa kayo na text, yun lang din yung sundin niyo. So, pag okay na yan, so, kung gusto niyo pang gumawa ng iba pang captions o stickers, pwede niyo rin lagyan ng stickers gaya nito. So, kukuha lang po kayo ng stickers. So, huwag na lang nating lagyan ng caption. So, yan. So, i-check na natin siya. Tapos, pwede nyong lagyan ng anong gusto nyo. Meron dito. Ito. Pwede kayong mag-draw. Ito. Pwede kang mag-draw. Diba? Back mo lang yan. Pwede ka rin pumili ng color na gusto mo. So, for example, gusto mo ng blue. Check mo lang yan. Yan. Pwede ka rin gumawa ng drawing. Pero hindi ko yan lalagyan. So, para sa akin, mas simple, mas maganda. So, iti-check ko na ito. Yan. Check na yan. Text mo lang yan. Tapos, isi-save mo sa gallery. So, na-save na po yan sa gallery. So, punta tayo sa gallery. So, nandito na po yan sa gallery natin. Ito. So, fix art. So, na-save na po natin siya sa gallery. Okay ba? So, kung okay sa inyo, i-thumbs up nyo po yung tutorial na to, mag-subscribe po kayo at i-ring nyo na po ang bell button para updated kayo sa mga